Amerikano. Hindi konsing Ibiyaan mo ako at sobrang ikaw nang kasubo. ang kapalaran, wala nang dahuma. Hindi konsing ikaw na byuda. Ang nakugusto kang ubaling ba? Apan akong nagaduha-duha. Saan ako Naglalooy. Iglalik lang sa bitlan ka. Ay, lagi puli na. Ito na to, nakalimtan ka. Pas-pas mo sila? Pas-pas mo sila yun. Hindi yun, kaabot yun yung mga kantor. Ang kapalaran, wala lang dahuma. Hindi konsing ikaw na byuda. Kang nakugusto kang umaling ba? Apan ako Nagaduha-duha.